bagong balita sa bagong umaga ng bagong Pilipinas. Usap-usapan ngayon sa social media ang panibagong kaso na haharapin ng kampo ni suspendidong hepe ng Bureau of Correction na si General Gerald Bantag at dating Deputy Security Officer Superintendent Ricardo Sulweta kaugnay sa diumanoy pananakit sa dalawang Persons Deprived Liberty o PDL sa Bilibid. Ayon sa Legal Council ng Bureau of Correction, na si Atorneal Pereras. Ang kasong kanilang isinampa sa DOJ ay ang violation RA 9745. Anya, this is the Anti-Torture Act of 2019. At serious physical injuries. As against Superintendent Ricardo Zulueta is two counts of presidential decree. Number 1829. This is obstruction of justice. Ang kasong obstruction of justice naman umano ni Zulweta ay dahil sa pagbigay niya ng tig 50,000 piso sa dalawa kapalit ng pananahimik nila. Ayon pa sa dalawa, takot ang naging dahilan ng kanilang pananahimik noon. Ngayong wala na sila General Bantag at Zulweta sa Bucor ay malakas na ang loob nila na sabihin ng umano'y pananakit sa kanila. Samantala, narito naman ang komento ng ating mga kababayan. Ayon kay Chatime Blog, nakakasakit na ng damdamin ang di kaaya-ayang pamamalakad ng gobyerno ngayon. Kasuklam-suklam ang mga gaya ng Boeing at Katapang na walang ginawa kundi gahasain ang sistema ng hustisya ng Pilipinas. Diyos na sana ang kusang kumilos at igawad sa kanila ang karampatang parusa. Ayon naman kay Florida Habiling, di ako naniniwala sa pinagagawa ni Boeing at lalong di ako naniniwala sa 50k each daw na ibinigay daw ni Sulweta. Mas mahalaga bang suportahan ni Sulweta ang mga sinungaling na inmates kaysa sa pamilya niya? Ayon naman kay AB, parang nagaantay lang si Rimulya ng opportunity para may isang tao na madiin. Paano? Si Rebulya matagal na ang binabanatan ni Percy Lapid dahil sa mga mali work performance at personalidad niya. Si General Bantag binabanatan din ni Percy about sa work niya. Now, dumating na ang time na nanghihingi ng advice si General Bantag sa boss niya na si S.O.J. Rimulya. Then, biglang nabalitaan na namatay si Percy Lapid. Tapos nagpa-press agad si S.O. Jerry Mulya. At at inakusahan agad si General Bantag. Ito ay analysis ko lang po bilang isang nagmamatyag na mamamayan. Briefing ng isang Bucor lawyer na pagalaman natin na noong February 1, 2022, allegedly, eh, itong si DG Bantag nanaksak ng dalawang inmates o preso. Uh, sina Jonathan Escopete and Ronald Osman. Nangyari ito, February 1, 2022, sa loob ng opisina ni DJ Bantag. Okay? So, nung nangyari ang incidente, incidente takot mag-file ng reklamo, itong dalawang allegedly alleged, uh, victims. Kasi, takot sila kay Bantag. So, ang ginawa daw ni Superintendent Sulweta, nagbigay na lang ng 50,000 each sa dalawang uh, inmate na allegedly nasaksa. So, ngayon, na uh, wala na si Bantag at Sulweta. Yun, naglakas loob sila na mag-file na ng reklamo. Nag-submit ng sworn affidavit Itong Jonathan Escopete at Ronald Osman So, sino ang mga testigo? Hmm. May limang nagtistigo Mga commanders sa maximum security compound So, nakita daw nila Ang pangyayari uh, Sa loob mismo ng opisina ni Digimon Dagong sa tinorture o sinaksak Ni D.G. Bantag ang dalawang inmate. Okay? So, ang kaso, na-file, yung uh, criminal charges na-file ng Bucor sa DOJ. At yung administrative charges, specifically para kay Superintendent Sulweta obstruction of justice dahil Nagba, nagbigay na lang siya ng pera doon sa dalawang inmates para hindi magreklamo. So, na-file naman sa ombudsman. So, yun po ang kaganapan. So, ano ang reaction ko dito, opinion ko, analysis? Ito. Tingin ko ito, resback ni Boeing. Utos ito ni Boeing sa Bucor. Uh, kasi bago lang nag-file ng murder charges Ang company bantag versus kay Boeing doon sa Ombudsman So Sa labas parang kalmado lang si Boeing uh, Okay Disparate ako Disparate person Parang ganun lang siya But I believe uh, Ninenervyos na si Boeing Kasi Uh, yung Pagpaslang kay Percy Lapid uh, Isa siya sa Persons of interest Kasi grabe ang batikos Ni Percy Lapid Sa kanya So As a respect Ito na Pahilan nyo ng kaso Yun pinahilan ng kaso Okay So, limang testigo. Okay, dame Kailan? Mga commanders sa maximum security compound, yung mga nawalan ng hanap buhay, nawalan ng kubol. So, again, yung motive ng pagtistigo testigo unlocking question mark. Okay? Uh, Come on, sige. But then, sa korte, I don't know what will happen. So, ano pa? Uh, umiinit po ang labanan. Exciting ang mga susunod na mga araw. Ang dami nating hinintay na mga resulta. Uh, marami ang nagtatanong sa akin, Sir, sana yung vlog mo kay Bantag. Uh, iniiwasan ko yung mag-vlog kay Bantag na yung paulit-ulit na lang ang issue So Ang mga latest na issue ngayon is Ito na nga Napailan na naman ng Bucor si DG Bantag uh, Torture Criminal charges Sa allegedly pagsaksak So dito muna ako sa pagsaksak Ano ang makuha Ni DG Bantag kung totoong sinaksak niya ang dalawang inmate sa loob pa ng kanyang opisina. Uh, sa mga ilang araw na nasa Baguio City ako at nakadaupang palad si DG Pantag, yung ugali niya is ano? Uh, matinong tao. I'm sorry, akin lang ito ha. Ah. Pananalita niya aura niya, yung kanyang espirito, matinong tao. May kalukuhan kung kalukuhan ang pag-usapan kasi nga bugoy-bugoy. Kailang, yan ang kailangan sa isang bukor chief na magdeal sa mga batikan na mga criminal drug lords. But then, matapang siya. May, may guts. He can take the risk. Kaya na pinagiba niya yung mga kubul na yan. Yung ilang million of pesos na gift, bribe money, tinanggihan niya. Tapos, trabaho-trabaho lang. Yun ang kita ko sa kanya. Kaya, again, opinion ko lang ito. Sa nakita ko ang pagkatao ni Bantag, imposible para sa akin na saksakin niya ang dalawang uh, inmate sa loob pa ng kanyang opisina, na ang daming mga testigo, ang daming nakakita. Kasi lumalabas, itong limang commanders ng na testigo, nandun din sa loob ng kanyang opisina. Tapos, bakit niya saksakin na... Uh, anyway, uh, ano lang yon sa aking analysis na lang, parang napaka-imposibleng gawin ng isang Bucor chief. So, to me, another planted <laughs> kaso. Planted uh, basta. Tuloy-tuloy ang pagtatanim ni Boying Napaka-sipag magtanim. Kaya sinasabi ko, yung mga problema natin sa agriculture, kulang na ng pagkain, nagmamahal ang uh, presyo ng uh, sibuyas. Uh, asukal, ano pa, uh, itlog, nagmamahal na rin. Ako, ang kailangan mo yan, isang agriculture secretary na masipag magtanim. Eh, ang pinaka-the si Boying ilagay sa Department of Agriculture dahil nga sa galing niyang magtanim. Anyway, uh, hintayin natin po ang resulta Okay, ito pa pala. Yung yung criminal charges i final ng Bucor doon pa rin sa DOJ. So, makita mo, parang puro puro slot lotong makaw. Uh, anong maasahan natin ano na hustisya kasi uh, kitang kita naman na my bloodbath, my kung sa ano pa may rido na si Boying at saka si Bantay kaya ito rest back, rest back na lang ang nangyayari but then uh, that's due process normal course magpail ka lang ng kaso at bahala na gumulung uh, gumulong ang hustisya kaya lang ito ngayon ang problema yung hustisya eh, may nakaupong Secretary of Justice na parang nawawala na ang hustisya. Kasi bias na siya tungkol kay DG Bantag. Yun lang ang pananaw ko at pananaw ng nakakarami. Na sana kung may delikadesa pa si Boying Rimulya, eh mag-resign muna habang nandyan ang Bantag case para uh, magkaroon ng fair trial o fair investigation yung mga kasong may pa kay DG Bantag sa Piskalya. Yeah. Sa so, ngayon nga nandyan si Rimulya sa eh, as na wala po tayong maasahan. Kaya, yon ang hinintay natin yung resolusyon ng Piskal, uh, five-month Piskal, yung motion for inhibition filed by Team Bantag na kung pwede hindi na DOJ ang maghawak sa murder charges uh, versus kay Bantag and Sulweta, i-transfer na lang sa Ombudsman. Yun po ang hinihintay nating uh, resulta. Sa ngayon, wala. Si uh, Mr. Osman at Escopete, di umano, ito yung komplainat na tinorture daw po ni General Bantag at Sulweta noong February 1. Wow! ito ba ito? Lasing daw po itong dalawa, lasing daw si Bantag. Pinantahan daw itong si Escopete at saka Osman. Ano? Sinaksak yung palad. Wow, ang sakit mo na. na. Parang napagtripan niya ito. Tapos, nang masaksak, nangyari? mayari. Dahil kinabukasan daw, nung mahimas-masa, siguro hindi nalasing, aba nagbigay daw ng 50,000 pesos. Ano yung pagpagamot? O para huwag na magreklamo. Ayun. Anyway, ang detalye na po ay nasa, nasa DOJ na basta yun po yung inisal. Uh, alam ko tataas ang kilay dito ng mga supporters ni uh, General Bantag at Sulieta. At wala tayong magagawa. Mayroon pong komplena ni Abogado. So yun naman po talaga ang, uh, ang mangyayari kapag may komplena. Dadali ng kaso sa kinaukulan, din magkakaroon ng mga alam na, investigation, preliminary investigation. Dapat makarating sa korte ang lahat ng ito. Alam naman natin masalimut siyang isyong yan at uh, di ba nagdimandahan dinimandahan ng DOJ si Bantag at saka Sulweta at iba pa sa double murder case di ba yung Lapid uh, Villamor tapos nagfile din ng ganyan ding kaso si Bantag before office of the ombudsman laban naman kay laban kay JS Secretary uh, at saka Katapang so nung palitan na sila ng kaso ito ngayon bago alam niyo yung administrative medyo mabigat na kaso 'yan pag ikaw na sa gobyerno at may kasong administrative, malabo talaga ang problema mo 'yan. Ano ba 'yan? Yung anti-torture, uh, uh, anti-torture kasi torture yun eh. Republic Act 9745. Tapos yung PD number 1, uh, 1829, ito po yung medyo eh, mabigat din 'yan. Criminal po 'yan eh. Okay? yung torture tapos administrative so galawan Republic Act 9745 at saka presidential degree number 1829 ang bagong kaso na kinakara nitong si General Bantag at saka Sulweta before Department of Justice dahil nga doon sa komplena. Well, ganito. Kung di po ako nagkakamali, ngayong month na ito, bago matapos ang month na ito, matatapos na yung 90 days. Eh. Kasi kung, alam mo sinuspendi si Bantag? Uh, kung October yan, o patapos na nga ngayong buwang ito, 90 days yung suspension sa kanya without pay. Di ba? So kung November naman niya, so November, February eh, basta, malapit na kung matapos yung 90 days suspension sa kanya without pay. Kung pwede siyang ibalik, kung gusto siyang ibalik ng gobyerno, pwede siyang ibalik after suspension. Kasi sa ngayon, siya po ay suspendido lang, hindi pa po siya tinatanggal. Government official pa rin. Ito si Jerry Bantag. So, suspendido lang. Pag natapos yung suspension order at hindi siya ibinalik, abay, mawawala na talaga. Although, nadinig mo natin ng araw pa na parang ayaw naman talaga ni Jerry Bantag na bumalik na. Baka no? hindi na nga. Kaya lang, ito hong mga kaso ito, yung una, double murder case, tapos ito, administrative at saka torture, ito po yung magiging problema nito ay yung mga binipiso nila. Yung mga benefits. Kasi sa gobyerno, may mga binipiso, di ba? kung kailan taong ka nagtrabaho. Basta may mga benepisyong dapat makuha, retirement, benefits, kung ano-ano dyan, monthly benefit na benefits or retirement, kung ano mga meron ng pinakakaloob ng gobyerno under the law. Meron lahat ng mga opisyal ng pamahalaan o kawani ng gobyerno pag or o what. Ngayon, pag meron kang kasong administratibo, kriminal, aba, hindi mo makukuha yung retirement mo. Mahuhold diyan baka nga tuloy ang mawala pa. At malako ka rin ibalik kapag kami mga ganyang kaso kahit na ikaw ay suspendido lang iyon po yung mabigat na kinakaharap ng kampo ni Bantag at Sulweta kapag ka gobyerno ang kalaban mo. Nasa ang authority at batas, gobyerno magpapatupad. So talagang yung administrative at criminal case, hanggat hindi nabubura yan, hanggat hindi mo nalilinis yan, yung binipisyo mo at pagbabalik mo sa gobyerno, alabo kasi kung pupunta ka sa gobyerno, eh, magkukuha ka ng another clearance. Eh. Sa Office of the Ombudsman, sa bayan. NBI, Civil Service, kung ikaw ay mayroong mga nakapending na kaso, ay eh paglalabas doon na may pending na kaso, hindi ka maa o hindi ka makakabalik sa pamana, Yun ang mabigat. Kaya sabi ko, ano kaya ito parang... Eh, pero ang problema, may kumplenant eh. Jonathan Escupite at saka Ronald Usman. So kayo po, ewan ko anong masasabi niya. Ito ba ay panibagong harassment ng gobyerno? Especially hindi ng gobyerno lang ha. Kung hindi ng Bureau of Correction, kasi galing sa Bureau of Correction ang kumplenant, galing sa Bureau of Corrections si Attorney uh, Pereiras Pereiras Okay Last year binigyan kami ng award Corrections si Attorney uh, Pereiras Pereiras Okay na nagpapakilala siyang abogado ayun so ano po ang masasabi diyan alam kong masisira ang umaga kung kahapon pa ito pinag-uusapan kaya lang ho aking pinapaliwanag dito yung mga batas na di umani nilabag nila at saka yung mga pwede hong masamang epekto sa kanilang karera. Kahit na hindi siya bumalik sa Bureau of Correction, pero kung siya nagbabalak magpunta sa ibang ayon siya ng pamalaan, mahirapan kasi ho yung administrative criminal case ay nakapile at saka dapat malinis muna lahat yan. Dapat madismiss lahat yan kung gusto mo bumalik sa gobyerno. Pero kung hindi madidismiss yan, naba mahirapan. Pati nga yung beneficio tulad na sinabi ko kanina. Grabe ha. February 1 ng 2022, edi eh Bago lang. Doon daw nangyari yung pero masakit na Yung palad mo, sasaksakin. Wow. Parang kang Talagang luluha ka ng asin po na sasakit. Napagtripan, lasing. Ganun ba yung galaw nila? Grabe, ang lupit ha. Anyway, uh, dinala na sa DOJ. Magkakaroon ulit na another uh, ano yan, uh, preliminary investigation. So, dapat harapin din Gerald Bantag at Sulweta pamagitan ng mga abogado itong panibagong kasong ito. Natabunan na yung lapid. Justice for lapid. Ano? Ang bagal kasi nung bagal talaga ng DOJ. Ano? Ang bagal ng prosecutor, bawal ng piskal. Hanggang ngayon, bagong taon na. Noong nakaraang taon pa, controversial yan. Controversial na kaso. Hanggang ngayon, nagpabinbin pa. Bakit ang tagal-tagal gumalaw? Kung wala kayong hawak at matibay na ebidensya, i-dismiss nyo. Kung meron naman kayong probable cause, basihan para dalhin sa korte. Dalhin na sa korte kasi hindi naman kayo magde-decide yan. Ang korte ang magde-decide kung sino ang may kat katwiran o wala, sino ang guilty at not guilty. Korte lang, wala namang iba. So dapat po ay ano, dapat po dalhin. Kaya lang mo, itong nangyari ngayon, ah, parang nawawala na yung kredibilidad ng isa't isa. Dimandahan ng dimandahan. Pero tama, part ng demokrasya at due process yan. Si Bantag at Silueta eh, man na ng pamahalaan. Si Bantag at si Silueta nagpailang kaso laban sa gobyerno. Ayan, nadimandahan na sila. Kaya nga ang ating hiling dahil tayo mga sibilyan na wala namang kinalaman sa kasong ito pero tayo may mga batas, may mga komplenat, may mga allegation. dalhin sa korte, bilis-bilis na naman inyo. Ang bagal-bagal talaga nitong mga uh, prosecutor natin. Alam mo yung paghahanap ng justisya sa Pilipinas talaga, luluha ka eh. Kisipin mo eh, piskal uh, pa lang ilang buwan na hindi pa nang wala pang linaw. Kailan man nangyari yung pagpatay kay Lapid? October. First week na October. Ayun na ngayon. So, November, December, January. O, di ba? Apat na buwan, apat na buwan na walang pas na kasi ano pa, October ano pa yan eh. October, first week. Four months. Hanggang ngayon nasa ha, sa piskal pa yung kaso. Hindi pa nga tapos kung anong gagawin nila doon. Wow. Yan ang napakahirap maghanap ng muslisya rito sa Pilipinas. Kawawa ang... Actually dito, hindi lang ho yung biktima katulad ng pamilya ng lapis. Siyempre kawawa yan dahil namatay yung lapi, 'di ba. Ang pati yung mga uh, akusado rito o suspect or uh, tama, inakusahan, eh nagiging nawawalan din ang um, katarungan sila kasi ang tagal nilang malinis o okay ng pangalan kasi ang tagal mga proseso. Kaya yan ang justice system yung dapat baguhin dito sa sa Pilipinas sa tulad. Sipin mo naman yan. Ha? Ay pagdating sa korte, doon, mas matagal. Mali ba nila kung katulad nung nangyari yung deaths ng ano, ng artesi ng Las Piñas, napakabilis nung ginawa nilang proseso doon sa anak ni Remulia. Dahil naman may problema doon yung nagpailang ng kaso, mali-mali yung pangalan, mali yung proseso. Ayun, alam kasi may technical issue dyan. Kahit dito kay Bantag, issue ito. Pag ito mayroon technical issue rito, madi-dismiss din ito. Ganun naman yan eh. Kasi oh, yung technical and legal kasama yan sa paglilitis. Hindi na hindi ko yan maiiwasan. Eh ano ba yung kay batang remulya Ano ba nangyari doon? I-deliver. ng PIDEA sa bahay ni remulya yung mariwana. Kahit naka-address pero mali daw ang pangalan, wala daw Juanito Remolya deterred, wala yung deterred. Tapos ang maling tek isa pang technical daw, bakit pedeya nag-deliver? Bakit hindi postal? hindi naman trabaho ng hindi naman trabaho ng PDEA ang mag-deliver ng ebidensya. Pag ikaw nag-deliver ng ebidensya sa so, sa iyong aarresto ang suspect mo, aba planted 'yan. Talagang dismissal pag sa korte. Sabi nung dismissan ng korte, anong authority mo magdala ka ng ebidensya sa akusado? O di planted 'yan. Dapat iba ang nagdadala ng ebidensya. Then yung awtoridad huhulihin akto sa iyo yung ebidensya para ma na sa 'yun. Ay problema, nagmadali yata yung PDEA nakakita ng malaking pangalan. i-deliver natin ito, tapos sulihin natin. O, naloko na. O, hinuli nga. Ay, pagdating sa osgado, hindi naman ma-justify kung tama ang proseso. Hindi, ayun, technical, dismiss. At yan ang bagong balita sa bagong umaga ng bagong Pilipinas. Ito po si Leon DC. At ito ang World News Report. Rewind. React. Respond. watching please like subscribe and click notification bell for more updates